Kanta at video, naka-YouTube yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Kunan mo kami, oh. Walang ketchup. Opo nga, Brady, hindi ako makita eh. Nagalit na eh. Sige, gusto na makita siya, makita. Okay ka dyan? Puro buhok lang ang nakikita sa amin eh. Happy reset and that's right. Ayan o. There's ano na. Thank you. Ano pa? Careful na sila sa akin dyan sa Jollibee kasi noon nagwala ako dyan. Baka itong gusto mo. Oh, kaya na. Sexy, nagwala ka. Noon? Nagwala. Kasi nauna na ako ba? Ang tagal-tagal nang hintay ko. Ayun. Tapos nandun pa palang walkers sa kabila. Andun din ang walkers? Hindi. Last time na nandun ako na pinahintay na nagwala ako, nandun din yung walkers. Si Meda, bihirang kumain yan. Kaya gusto ko siya ngayon. Ayan na yung lunch. Padre, baka itong gusto nila. Ano? No. I'll take whatever food it is. Kahit ano. No problem. Bigyan mo ako ng What? Butter and color coding lang ako. ay, mabuti na. Ano iba? Baka gusto rin sa kasi ako. Gusto ko hati. Pinatatlong kumain. Oy, may extra pa rito. Oh. Daling nyo na lang kay ma'am.